red pepper. Ito naman yung patatas. At saka ito naman yung green peas. Ito na. Ibigay ko yung baso. Sunod yung bawang. Sibuyas. Ayan, sunod natin yung karne. Ginarmit natin yung karne. Na konting toyo at saka paminta ng almost 2 hours. So guys, nilagyan ko muna ng kalahating basong tubig para palambutin pa yung karne. Takpan muna natin, hintayin hanggang lumambot yung karne. Ngayon ilagay natin yung dahon ng laurel. Ipatanggal ng ganito. Ngayon malambot na. Ilagay na natin yung green peas. Ilagay na din natin yung bell pepper. Lagyan natin ng konting pesos. Simplahan na natin yun ng toyo. Audrey, sit down.